Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Bago pa ang NBA Finals, dito muna tayo Lahat nakaabang. sa ating Siko. Sino ako? Bakit manggas laging may... Bakit ba? Sa bagay, yung bayad ka naman. Ako nga pala si Manggas. Yan, ang pakilala ka kasi. Naging viral ang isang groom sa Sangtown, China. Santang Town, China. Matapos kasi mag-speech ng nasabing groom, biglang may dumapong puting paru-paro sa kanyang dibdib. At napaiyak na lang ito. Dahil pala, Enero nitong taon, bago pa man sila ikinasal nga nitong Mayo, namayapa ang lola ng nasabing groom kung saan very close sila at yun ang nagpalaki sa kanya. Araw-araw siyang nagpadala ng mensahe sa account ng kanyang lola kahit ito'y wala na. Hiniling niya na sana'y magparamdam ito sa araw ng kanyang kasal. At tila milagro ang nangyari nang matapos ang kanyang speech. Ulitin ko lang na isang puting paru-paro ang dumapo sa kanyang dibdib. At napaluha na lang nasabing groom at hinarin ang kanyang bride. Hindi makapaniwala sa nasaksihang tila milagro ang pagpaparamdam ni Lola. Ikaw ba, kabasic? Meron din bang nagparamdam sa'yo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, Lola, basic. Morning ko! Morning, Tits! Ka-basic, feel good morning! Woo! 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 Pilipinas! Metro Mega Manila! Og tibuok nasod sa Pilipinas. Natapos po ang June 12. Ayan, so balik trabaho lahat. June 13 po ngayon, ha? 2024 is Thursday. Baka sabihin nyo ngayon yung holiday. Ayan, para reminders. Marami na. nagkasakit today. Hanggang bukas. Oy, oh, parang in-extend nila. Tapos holiday pa sa Lunes. Oo nga, dami nilang sakit. Kasama niyo na po ang cool na uncle. Hindi uma-absent kahit may sakit. Alam niyo si uncle, yan ang kinahanga ko. Kahit na nag-LBM siya, sakit ulo niya, kaya nag-away sila. Uy, ang daming intro. Ang daming intro. Bilisan mo. Uncle from Davao. Uncle Davao. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Ikaw naman, Col. Kasama yun rin ang pambansang tita. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo, hindi rin to nag-absent kahit hindi siya makatulog, saka iisip, kahit wala siyang tulog. Ang haba! Mas mahaba yun sa'yo. From Bacoor, Tanya Chinita. Girl, my chinita. And Thank you, Col! shout out ko lang sila Coach Mike and then si Brother si Coach Louie. Mike? Oo, kasi yan, mga followers din daw yan. Yes, nakikinig sila sa atin ngayon. Nakikinig. Hindi lang sila maka-like. Nood. Hindi lang sila maka-like Kasi, sa post. ba't di makalike sa post natin? Ka-loyal daw sila. Loyal Kasi daw. isa lang ang account nila ng asawa nila. Makikita pag nag-like sa picture ko. kaya. Basic. Oy, Basic. nakikinig din sa atin from PCSO. Uy! Si Sir Manny Wang together with his family. Salamat po. Nasa kotse sila. Sir Manny! Oy, Sir Manny, kumpare ko yan. Kumari mo yan? Siyempre. Sa mga... Parang di kanya nakwento. Parang di kanya- Sabi ko, paring Manny, low-key lang Low tayo. ka lang. Low profile. With
Ganun yun. Morning, sir. At sa family, ingat po. Mang Kanor, naniniwala ka ba sa pagpaparamdam pag may paru-paro? Ako, May nagpaparamdam na mahal na sa buhay na... Pagpasok ko sa kwarto, may paru-paro. Iba, drawing sa dingding. May sumayaw, may paru-paro, G. Paru-paro, G. Uy, iba yun, Mang Kanor. Pasok sa kwarto, may nagparo-paro, G. Ano suot? Ano suot? Wala suot, pero may tato na paru-paro. Saan nakalagay? Doon sa kanyang tut. Doon. Pero ako naniniwala ako dyan, Tis, no? Tayo-tao lang naman tayo, pero ako naniniwala ako na minsan may Ako, mga why not? nagpaparamdam Yes. na yung groom nga sa China, hindi niya inakala na may, kasi ba't naman, di ba usually pag butterfly, yun na, uy, ano mo yan, mahal sa buhay mo yan. Spirit yan ang mahal mo sa buhay. Sending message, kinakamusta ka, Yun. binabantayan ka. Ang sarap. Alam niyo, huwag tayong KJ pag may naniniwala sa ating ganyan na mga ka-basic. Bakit? Kung sumasaya sila doon, alam mo, ang dami na nating kinakaharap na problema araw-araw. Yan yung mga small things, tiny things na nakakapagpasaya. Huwag ka ng KJ. Hayaan mo na, oo nga, sana maging okay ka sa problema mo, sa pamamagitan niya. Minsan kasi, yan kasi, kaya ang daming problema, naniniwala ka kasi dyan. Minsan ganun pa tayo eh. Gaslighter pa tayo eh. Kaya ganyan. Ang paru-paro, yung paru-paro niya, color pink. Mang Kanor, may pink pang paru-paro? Meron naman. Pero usually yung- Nabibili sa baklaran. Ayun yung ilagay sa ulo. Pero yung bibi, tapos ganyan, paru-paro. Costume sa ano nila, sa United Nations. Ayan. Yun, United Nations paru-paro? Anong bansa yun? Representing Philippines. Kasi may paru-paro naman dito. Sabi mo? Representing Philippines. Binago ba? Pero, ang usual na paru-paro nakikita natin yung malaki, yung color brown. Oh, yung ano Nakikita mo ba yan? yun? Pag pumapasok sa bahay. Mariposa ba yun? Oh, yan, mariposa. Hi, Mar- mariposa. Sabi ko na. I love you, mariposa. Oye, mariposa, oye. Totoo yan. Pero, ganyan, puting butterfly, parang kakaiba yan, no? So, wala namang masama kung maniniwala tayo, lalo na Tama pag may yan. mahal sa buhay ka na it's a way of coping up. Na na- wala yung Oo, lola diba? niya. Nakita Ang niya sarap kaya hala, yun. nandito si lola, nagparamdam kasi Diba? nga. Nag-request ako eh, kay Lord. Nag-chat siya sa account ng lola kahit wala na. Buti hindi nag-reply. O yun lang. Pero yun na yung reply ni lola. Oo, na, saya sige, kaya. dadalo ako sa kasal mo. Tama. Kasi napakasaklap na special day mo, tas yung taong minamahal mo wala. Hindi na makapunta dahil alam mong Yes. hindi mo na rin siya makikita. Tama. Kumbaga, see you in the Ang next sarap life. kasi. Ang sarap kaya nun. Lalo pag mahal mo yung mahal mo sa buhay na yumao. Hindi ka matatakot na maramdaman siya. Ay, oo naman. Di ba? Hindi Sabi yung, niya, sabi na multo? sabi ng paru-paro. Niniwala na sana. Meron lang. Ano ba sound ng multo? Ano ba sound? Ng paru-paro pala, oh. Yung multo, walang sound. Yung may nakita kong babaeng multo. Di naman siya umimik eh. Sa CR rin nakita mo. Sa CR. Silent lang. Ang sarap ng kiss niya sa bride. Nung group? Nung nino. Uy, dumikit sa dingding. Dumig sa dingding yung paru-paro. Yung multo. Nakaputi eh. Uy, yung paro-paro. Yung ninong. Uy, grabe talaga. Pinalipad niya yung kalapati. Pinalipad ng group? Ng paru-paro. Napaka-colorful ng pakpak niya. Ng paro-paro? Ng ninong. Bongga! May slash pala yun. Ninong slash ninang pala yun eh. Uy, in fairness, ang laki ng regalong, ang gandang regalong binigay sa mag-asawa. Binigay ng ninong? Binigay ng paru-paro. Ano bang? Lumipad na. Lumipad na siya. Ninong.
Hay na hay pala. Si Ninong. Yung group. Nakadapo sa bintana eh. Uy, paro-paro. Si Ninong. Tapos pag magtatag-ulan, umiikot sa ilaw. Ay, mali. Hindi yung paro-paro. Pero sige na lang. Sige na lang. Yung paro-paro. Si Ninong. Nabuang na si Ninong. Nag-ikot-ikot. Gamo-gamo pala yun. Uy, gamo-gamong ligaw. Paborito kong movie yan. Gamo-gamo. Ano mga title ng movie mo? Gamo-gamong ligaw. Gamo-gamo ligaw. Sino bida dun? Ay, search nyo na. Huwag yun ako to. Sorry, search nyo na. Oh. Bago siya maging paro-paro, naging ano muna siya, pupa. Yung paro-paro. Sinabi mo na eh. Ano pa bang hulaan namin dyan? Ha? Ano, piupa? Piula o piuti? Ayoko na! Ang sakit na dyan ko. Naging larva muna siya. Naging larva. Yung paro-paro. Sinino? Yung gumagapang-gapang. Gumagapang-gapang. Nag-close open. Yung paro-paro. Hindi, si Ninong. Kulay green muna siya bago naging brown. Yung paro-paro. Sinino? Kawawa naman siya. Yung paro-paro? Si Ninong. Naapakan. Yung paro-paro. Si Ninong. Takot yung mga bata dyan eh. Sa paro-paro? Kay Ninong. Oh, mas suplado. Si Ninong? Pader. Ay, nako. Aray ko. Ay, tuloy-tuloy pakikinig mga drivers sa ato na. Hello. Grab rin sila, Uncle Bong Villamor. Good morning sa inyo diha. Entero Pilipinas na nakikinig ngayon ng 90.7 Love Radio. Maraming So salamat. true. Tuloy-tuloy po tayo. Mga ka-basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!